What's up? Welcome to my vlog. At ngayon, may panibago tayong gagawin. Ang ating gagawin today is magti-treatment tayo ng hair. Tingnan nyo, ang dry na ng hair ko. Gagamitin natin is dato puti and firm serum. Kaya simulan na natin. Right na. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 12, dato puti, and then 4 cream soap. Ayaw nga, mama kutsara. Balato na lang sa akong kutsara mo. Tapan natin. Ulo ko yung ender. Then, i-mix natin. Ilagay natin to sa dato puti. Ayan. Apat kasi yung ginamit ko. Nakadepende naman to sa sa inyong buhok. Apat yung ginamit ko kasi makapal yung buhok ko. Kaya galing ml mo. Konti yung ito. Then, ayan na. Tapos na tayong mag-mix na tayo hanggat ayan, parang lang, itlog.